ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Minsan nakakatanggap tayo ng pagmamahal mula sa mga hindi inaasahang tao. Maaring may malaking parte sila sa buhay natin na hindi agad natin napagtatanto. Ikaw kabarangay, kanino mo naranasan ang pagmamahal na hindi mo inaasahan? May mga taong dumarating sa buhay natin na sa umpisa'y hindi natin magugustuhan. Akala natin wala silang magandang maidudulot sa ating buhay. Pero kadalasan sila pa yung nagpapatunay na mali pala tayo ng inaakala at maaga lamang natin silang nahusgahan. Sa kwentong ibabahagi ng ating sender ngayong araw, mapagtanturing kaya niya ang tunay na intensyon ng mga taong nagmamahal sa kanya o idaraan na lamang niya ito sa mga matinding panghuhusga. Yan ang kwentong matutunghayan natin ngayong araw mula sa sulat na pinadala ni Pinang. Sabay-sabay natin pakinggan ang kanyang kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, mapagpalang araw po sa inyo at sa lahat ng mga nakikinig ngayong araw. Proserfina po ang tunay kong pangalan pero Pinang na lamang po ang itawag ninyo sa akin. Nung nangyari po ang kwento ko ay 28 years old pa lamang ako at pamamasada ng tricycle ang hanap buhay ko. Madalas po akong tinutokso noon dahil bukod sa panlalaki, ang mga damit ko ay lagi pang kulay itim. Sabi ng nanay ko ay parang wala na raw akong alam na ibang kulay. Papadudot ulila na po kami sa ama noon. Tuberculosis ang kinamatay niya kaya mula noon ay sinanay na lamang ang kasama namin ang bunso kong kapatid. At dahil kapos kami sa pera hanggang second year high school lang po ang natapos ko. Ako na lang ang tumulong sa nanay ko sa mga gastusin at sa pagbabayad sa mga utang namin na ginastos sa pagpapaospital noon kay tatay. Pagtitinda lang kasi ng isda ang inaasahan ng nanay ko. Yung bunso ko namang kapatid ay nag-aaral pa sa elementarya. Bata pa lamang ako, Papadudot, ay interesado na ako sa pagmamaneho ng motor. Naghahabal-habal kasi noon si tatay at noong 15 anyos na ako ay tinuruan na niya akong magmaneho. Nang mamatay siya ay pinagawa namin ng sidecar ang motor niya para gamitin sa pamamasada. Malaking tulong naman po yun sa amin dahil malaki-laki rin po ang kinikita ko sa pang-araw-araw. Madaling araw pa lamang bumabiyahe na ako para sa mga nagtatrabaho sa bayan. May kumukuha rin sa akin para maging service ng mga bata sa pagpasok sa eskwelahan. Lahat ng kinikita ko ay ibinibigay ko kay nanay. Nang panahong yun ay halos hindi ko na inisip ang sarili ko. Hindi po uso sa akin ang skincare. Tamang hilamos at ligo lang ay ayos na. Kaya hindi rin ako umaasa na may lalaki pang magkakagusto sa akin. No boyfriend since birth po ako, Papadudot. Itinatako na rin sa isipan ko na hindi na talaga ako magkaka-boyfriend o magkakaasawa. Wala rin naman kasing nagkakamaling manligaw sa akin. Wala ring nangungulit hanggang sa makilala ko si Kaloy. Miss, pasakay! San po kayo? Papara na lang ako mamaya kapag nandun na tayo sa bababaan ko. Ako, narinig ko na yan. May mga ganyan na ako naging pasahero nun pero wala namang palang pamasahe. Grabe naman to. Napaka-judgmental. Mukha ba ako mambubudol?
Hindi ko nasasagutin yung tanong mo. Masasaktan ka lang. Eh di parang sinabi mo na rin mukha nga ako mambubudol. Pero huwag kang mag-alala, miss. May pambayad ako. Oh, eto. 100 yan. Hawakan mo na. Mamaya mo na lang ako bigyan ng sukli kapag bababa na ako. Okay na? Absuelto na ba ako, Judge? Sige na, sakay na. Uy, teka! Saan ko upo? Dito sa may likuran mo. Bakit dyan pa sa may likod ko? Ang lawak naman dun sa loob. Mas masarap kasi umupo rito. Gusto ko yung parang sinasampal ako ng hangin. Kung ako kayang sumampal sa'yo, masasarapan ka pa? Depende. Kung may libreng halik pagkatapos ng sampal, ay, kahit 100 beses pa. Isaltik ka ba? Di ba pwedeng humahanga lang sa'yo? Kaya nga sa dami ng dumaang tricycle dito, ikaw lang yung pinara ko. Ikaw lang yung nakakuha ng atensyon ko, kaya isipin mo na lang, lucky charm mo ko ngayong araw na to. Lakas ng amats mo ah. Anong tinira mo kagabi? Hanggang kape lang ako. Hindi amats tong meron ako, kundi ka ba? Lalo na ngayong kaharap na kita. Dami mong sinasabi. Sumakay ka na nga lang para makababa ka na rin agad. Bad trip kay aga-aga. Ito na, sasakay na. Dahan-dahan lang ha. First time ko. Baliw. Sa'yo. Pwede bang tumahimik ka na lang? Pag napikon ako sa'yo, babangga ko to sa puno para maalog yung utak mo. Uy, wag naman. Konti na nga lang yung talinong meron ako, mawawala pa. Tsaka delikado. Baka mabawasan kagwapuhan ko. Ikaw? Gwapo? Pambihira. Kung ganyan lang din naman yung gwapo, edi wala nang pangit dito sa mundo. Hayaan mo na yung itsura ko. Ang mahalaga, mukha pa rin akong tao. Ano nga palang pangalan mo? Wala akong pangalan. Pwede ba naman yun? Oo, pwede. Kaya huwag ka nang makulit dyan. Pero may nakapagsabi sa akin, Pinang daw pangalan mo. Tama ba? Ano? Sino naman ang nagsabi sa'yo niyan? Katrabaho ko lang. Tsaka matagal na kitang nakikita dito. Hindi lang talaga ako makatsyempo na magpakilala sa'yo. Matagal na rin kitang nakikita dito. Sawa na nga ako sa pagmumukha mo eh. Kung ganon, di kilala mo na ako? Kilala lang kita sa mukha kasi lagi kitang nakikita dun sa farm. Kaya alam kong kargador ka ron. Pero wala akong pakaalam kung anong pangalan mo. Napakasungit mo naman. Buti alam mo. Kaya kung gusto mo matahimik yung buhay mo, wag ako yung kulitin mo. Gusto lang naman kitang makilala. Tsaka interesado akong malaman kung bakit lagi kang nakaitim. Broken hearted ka ba? Hindi. Talaga? Hindi pa ako nagkaka-boyfriend. Ano ba? Ako pala yung una kung sakali. Ano? Kapal naman ang mukha mo. Hindi ako magpapaligaw sa'yo, no? Tsaka lumayo-layo ka nga ng konti. Masyado ka nang nakadikit sa akin eh. Kaya nga ako pumwesto rito para makausap kita ng malapitan. Tagal na kaya kitang hinahangaan. Di lang talaga kita malapitan kasi sabi ng mga katrabaho ko, mailap ka raw sa mga lalaki. Alam mo naman pala eh, bakit ka nangungulit? Kasi gusto kong subukan. Huwag mo nang subukan. Di mo kaya. Papadudot kahit medyo foul na yung mga binitawan kong salita nung nagpatuloy pa ang pag-uusap namin ni Kaloy, ay parang hindi man lang siya nasaktan o naapektuhan nito. Hindi ko pa siya lubusang kilala pero tuwing naghahatid ako ng pasahero sa farm, madalas ko siyang nakikita roon kaya nasabi ko na isa siya sa mga trabahador doon. Yun ang unang beses na nagkausap kami pero parang kumukulo ang dugo ko sa presensya niya. Lalo na noong araw na yon. Marami siyang tinatanong tungkol sa akin hanggang sa humaba na yung usapan namin. Nakabot na kami noon sa dulo ng sityo pero hindi pa rin siya bumababa. At nung sabihin niya na paraan niya lamang yon para magkausap kaming dalawa, ay sapilitan ko na siyang ibinaba. Hindi ko na inisip kung may masasakyan siya sa pinagbabaan ko sa kanya, papadudot. Puro pala yan kasi sa parteng yon ng sityo. Ang kaso'y nakonsensya rin naman ako kaagad kaya binalikan ko siya. Lalo tuloy siyang nag-isip ng kung ano-ano. Matapos ang araw na yon ay nakampante na ako na hindi na kami magkikita ulit. Tuwing naghahatid kasi ako ng pasahero sa farm ay hindi na ako nagtatagal pa roon. Hindi naman sa nag-iinarte ako dahil mahirap lang din siya kagaya ko. Pero wala talaga akong planong magka-boyfriend o magkaasawa ng panahon na yon, papadudot. Tungkol naman po sa nanay ko na matagal na ring byuda, hindi na kami umasang mag-aasawa pa ulit siya. Pero isang araw, papadudot,
May dinalang lalaki sa bahay si nanay at hindi ko yon nagustuhan. Nay, nandito na po ako. Oh, may bisita pala tayo. Sino siya, Nay? Anak, si Esto nga pala. Kamag-anak po ba natin? Hindi anak. Dito na siya titira. Magsasama na kami. Po? Kapapakilala niyo lang sa amin tapos dito na agad titira? Napaka-advance yun naman po, Nay. Na hindi nga namin alam na may karelasyon na pala kayo eh. Pasensya na kung sisingit ako sa usapan nyo ha. Pero ako na sana yung sasagot para sa nanay mo. Hindi po kayong kanakausap ko. Narinig niyo naman po, di ba? Anak, wag mo namang bastusin ng ganyan si Estong. Maayos siyang nakikipag-usap sa'yo. Hayaan mo na mahal. Nabigla lang siguro yung anak mo. Huwag kang mag-alala. Naiintindihan ko naman. Pero mahal, magsasama na tayo. Kaya hindi pwedeng ganyan yung pakikitungo niya sa'yo. Wala nga po kayo nabanggit sa akin, di ba? Ano to, gulatan na lang? Naman, lagi tayo magkasama dito sa bahay tapos wala man lang kayo nabanggit tungkol dyan. Pasensya ka na anak. Hindi ko rin kasi alam kung paano ko sasabihin sa inyong magkapatid. Iha, pasensya ka na talaga. Wala naman akong masamang intensyon sa nanay mo. Nandito ako para sana makatulong din sa inyo. Pero kung hindi ka komportable na nandito ako, naiintindihan ko naman. Pwede naman akong bumalik muna sa bahay na tinutuluyan ko. Wag na ho. Wala rin naman ako magagawa kung matagal na kayong magkarelasyon. Dito na lang muna kayo. Mag-uusap lang kami ni nanay sa labas. Nay. Sige anak. Mahal, maiwan ka na muna namin ha. Usap lang kami ng anak ko. Sige. Ayos lang ako rito. Anak, bakit naman ganun ang pakikitungo mo kay Estong? Nahiya tuloy sa'yo. Dapat lang po, Nay. Sa ilang buwan na magkarelasyon kayo, hindi man lang siya nagkusa na magpakilala sa amin ni Bunso. Ang totoo niyan, matagal niya nang gusto na makilala kayo. Ako lang yung may ayaw. Iniisip ko kasi, baka hindi pa kayo handang magkapatid. At ngayon po, sa tingin nyo handa na kami. Ginulat nyo nga kami. Kung alam ko lang sana may karelasyon na kayo, edi sana hindi ako magre-react ng ganun. Baka nga sumang-ayon pa ako agad sa pagtira niya sa bahay. Hindi mo ba siya gusto para sa akin, anak? Hindi naman po sa ganun. Naggulat lang ako. Tsaka mukha naman matino yun eh. Teka, saan ba kayo nagkakilala? Dun lang sa farm. Inalo ko siya ng isda hanggang sa maging suki ko na siya. Naging magkaibigan kami. Nung medyo tumagal-tagal na, ayun, nanligaw na siya sa akin. Paalala lang po, Nay, ha? Menopause na po kayo. Kaya ikalma nyo yung kuting nyo, ha? Ikaw talaga anak. Ano pa bang aalalahanin ko? Hindi na ako mabubuntis. Kaya kahit 100 beses pa namin yun gawin, ayos na ayos lang. Ay naku, Nay, napaghahalataan po kayo. Harot din eh. Hayaan mo na anak. Masaya naman ang nanay. Alam niyo naman po na kung saan kayo masaya doon ako. Sana lang talaga hindi niyo yan pagsisihan. Hindi ako magsisising nagmahal ako ulit at nagkaroon ng katuwang sa buhay anak. Para sa inyo rin ito ng kapatid mo. Kaya alam kong maiintindihan mo rin ako. Papadudot pumayag ako noon na sa bahay na tumira ang bagong kinakasama ni nanay. Pinagbigyan ko si nanay sa kahilingan niyang yon dahil batid ko rin naman na nahihirapan na siya sa pagtatrabaho. Kahit naman kasi nakakatulong na ako sa kanya ay malaking halaga pa rin ang binubuno namin para mabayaran ang mga utang namin. Nagtaka nga po ako noon kung bakit gano'n na lamang kumayod si nanay para makabayad kami ng utang. Saka ko lang nalaman na nakasanla pala sa dating amo ni nanay ang bahay at lupa namin. Para akong pinagsakluman ng langit at lupa sa mga nalaman ko. Mahalaga kasi ang lupang yon kay tatay. Isa pa doon kami lumaki. Isa sa mga bilin ni tatay na alagaan namin yung lupang pinag-ipunan niya
ang pambili noong nagpakasal sila ni nanay. Yun lang daw kasi ang maipapamana niya sa amin, pero nung nalaman kong nakasangla pala at ginigipit na ang nanay ko ay sobrang nanghina ako, Papa Dudut. Noong nagdesisyon si nanay na magsama na sila ni Tio Estong, alam na rin pala niya ang tungkol sa lagay ng lupa namin kaya nangako siya na tutulong sa pagbabayad. Kahit na hindi ko pa siya lubos na tinatanggap sa pamilya namin ay tinanggap ko na rin siya, lalo na ang alok niyang tulong. Sinubukan ko ring makisama ng maayos sa kanya pero tuwing nakikita ko siya ay naaalala ko lamang ang tatay ko at ang matinding pangungulilang nararamdaman ko. Hindi naman sa hindi ko talaga siya kayang tanggapin bilang pangalawang ama naming magkakapatid. Kinakailangan ko lang talaga noon ng kaunti pang panahon para iproseso ang lahat, Papa Dudut. Papa Dudut, sa kabila ng pag-aalinlangan ko na tanggapin si Tio Estong bilang pangalawang tatay namin, ay hindi naman siya pumalya sa pagiging mabuting katuwang sa nanay ko. Mula nang dumating siya sa buhay namin ay naging magaan na ang lahat para sa akin. Hindi lang sa mga gastusin kundi pati na rin sa mga mabibigat na gawaing nakasanayan ko noon. Lagi niyang sinasabi na babae pa rin ako kaya hindi ko na dapat ginagawa ang mga yon. Aaminin ko na natouch ako sa pagmamalasakit niya. Pakiramdam ko tuloy ay hindi lang ako nagkaroon ng pangalawang tatay kundi nagkaroon din ako ng bagong kaibigan. Nakakapagtabi na rin ako noon ng kaunting pera para sa sarili ko. Dahil doon ay tuluyan ko na siyang tinanggap sa pamilya namin. Hindi nagtagal ay nagpakasal na rin si Nanay at Tio Estong sa huwes. Suportado naman naming magkapatid yon. Masaya kami para kay nanay dahil matagal din siyang naging single. Simple lang ang kasal nila, tinutokso ko pa nga noon si nanay dahil parang dalaga pa siya sa suot niyang bestida at kilig na kilig pa kay Tio Estong. Yun pa lang ang unang pagkakataon na nakita ko siyang ganon kasaya mula nang mawala si tatay. Dahil pareho na silang walang mga magulang, bukod sa amin ay yung kapatid lang ni Tio Estong ang dumalo sa kasal. Pagdating naman sa simpleng selebrasyon namin, halos mga kakilala lamang ang inaasahan naming dadalo. Pero sa hindi inaasahang pagkakataon ay may isa pang bisitang dumating na hindi ko akalaing pupunta roon, Papa Dudut. Hi, Pinang. Huwag mo kong kausapin. Sungit naman. Bisita rin kaya ako rito. Sa pagkakaalala ko, hindi ka naman namin inimbita. Ikaw hindi. Pero yung stepfather mo, oo. Ano? Si Chong, inimbita ka? Huwag mong sabihin ka mag-anak ka nun. Hindi. Magkatrabaho lang kami. Madalas ko kasi siyang kakwentuhan, kaya ayun. Medyo dikit na kami. Baka naman ikaw lang nag-iisip na dikit kayo. Assuming ka pa naman. Parang gaya lang yan nung akala mo gwapo ka kahit hindi naman talaga. Wow! Eh di kinukonsidera mo rin na gwapo talaga ako. Kung nagwagwapuhan ka sa sarili mo, pues ako hindi. Doon ka na nga. Kung gusto mo makikain, kumain ka na lang. Huwag kang dikit ng dikit sa akin. Kapag sinungitan mo pa ako ulit, isusumbong kita kay Mang Estong. Samahan pa kita. Kapag sinamahan mo ako, ipapakilala kita bilang girlfriend ko. Ewan ko sa'yo, dyan ka na nga. Uy, huwag mo naman ako iwan dito. Ay, sige na. Di na kita iinisin. Sa isang kondisyon. May kondisyon pa? Kapal ha? Kapag nasagot mo yung tanong ko, magpapakabait ako ngayong araw. O sige, tignan natin. Ito yung tanong ko. Bakit lagi ka nakaitim na damit? Akala ko nga magsusuot ka ng kahit puti o pink man lang ngayong kasal ng nanay mo. Pues, para sa kaalaman mo, hindi pa ako nakapagsuot ng damit na pink sa tanang buhay ko. At saka mas gusto ko yung itim kasi gusto ko lang. Walang malalim na dahilan. Okay. At least alam ko na kung anong kulay yung ibibigay kong regalo sa'yo. Regalo para san? Matagal pa birthday ko mga 3 buwan pa. Hindi lang naman sa birthday pwede magregalo Teka nga, bakit mo naman ako reregaluhan ha? Close ba tayo? Hindi pa, pero pagtatrabahuhan ko maging ka-close ka. Ganun? Sige, samahan mo ko maghugas ng mga plato mamaya kapag nakauwi na lahat ng mga bisita. Talaga? Sige ba? Marunong ka? Oo naman. Baka hindi mo alam marami akong kayang gawin.
Marunong ako sa lahat ng gawaing bahay at batak din sa trabaho. Kaya kung kailangan mo na ng mapapangasawa, sabihan mo lang ako. Iba rin yung saltik mo, no? Ikaw na mismo nagbebenta sa sarili mo. Ngayon lang kasi ako nagkagusto sa isang babae ng ganito katindi. Yung tipong nagsimula talaga sa paghanga. Tinatanaw-tanaw nga lang kita nung nakaraan eh. Tapos ngayon, nakakausap na kita. Ang saya, di ba? Masaya na yon para sa'yo? Oo. Bakit ikaw? Ano bang magpapasaya sa'yo? Kapag nabayaran ko na lahat ang mga utang namin at natubos na tong bahay at lupa namin sa pagkakasangla. Ginigipit na kasi si nanay nung pinagsanlaan niya. Ganun ba? Kung gusto mo, ako natutubos. Ano ka nangangarap ng gising? Sa kinikita natin, hindi natin kaya yun. Paano kung may tumulong sa inyo na tubusin yung bahay at lupa nyo? Okay lang ba sa'yo? Okay lang naman. Basta hindi ako yung kapalit. Sigurado rin naman ako na hindi papayag nanay mo na gawin kang pambayad. Walang katumbas na halagang nag-iisang pinang dito sa lugar natin. Nang uto ka pa ha? Alam mo, kung dumidiskarte ka lang para makapagbalot ka ng handa mamaya, hindi yan uubra sa akin. Manghihingi na lang ako kay Mang Estong. Siguradong hindi ako tatanggihan nun. Ang sasarap pa naman ng mga pagkain, lalo na yung biko. Talaga? Nasarapan ka dun sa biko? Oo. Sino ba nagluto nun? Magpapaluto nga ako sa birthday ko. Ako. Talaga? Wow, magaling ka rin palang magluto. Salamat. Pero tsamba lang yun. Papadudot, muli na namang napahaba ang usapan namin noon nang hindi namin namamalayan. Masaya naman siyang kausap at nasasabayan niya yung kanal humor ko. Nakakainis lang siya noong una pero noong medyo nakilala ko na siya ay agad na gumaan ang loob ko sa kanya. Para akong nakahanap ng solid na kaibigan sa katauhan ni Kaloy. Hindi ko pa iniisip noon na may romantic feelings na yung nararamdaman ko para sa kanya. Bukod kasi sa hindi ako sanay na sinasabi ang tungkol sa tunay kong nararamdaman, ay hindi pa talaga ako handang makipagrelasyon sa kahit na sino. Pagkatapos ng kasal ni Nanay at Tio Estong, paminsan-minsan ay naiisip ko na rin ang masayang usapan namin ni Kaloy. Ewan ko ba pero nahihiya talaga akong aminin na apektado na ako sa presensya niya. Baka kasi masyado ng late yung edad ko para maramdaman yung ganong bagay. Baka sabihin ng iba, nagfi-feeling teenager samantalang 30 anyos na ako ng panahong yon. Papadudot, sa kakaisip ko nga po noon kay Kaloy ay umabot na siya sa panaginip ko. Ilang beses ko nang napapanaginipan na magkasama kami. Magkahawak kamay at muntik pa niya akong mahalikan. Aaminin ko na medyo nahiya ako sa parteng isinama ko pa ito sa pagkukwento ko sa inyo. Pero sa ganong paraan po talaga ipinamukha sa akin ng tadhana na hindi na basta pagkakaibigan lang yung nararamdaman ko para kay Kaloy. At mas lalo pang lumala ang nararamdaman ko nang bigla na lamang siyang sumulpot sa bahay namin para umakyat ng ligaw. Ay, nakauwi na rin. Teka, sinong katawanan ni Chong sa bahay? Parang pamilyar yung boses ah. Oh, Nak, nandiyan ka na pala. Chong, may bisita pala kayo? Ah, oo. Kanina ka pa nga hinihintay eh. Aakyat yata ng ligaw. Ha? Baka makikikain lang yan, Chong. Huwag kayong nagpapaniwala sa galawan ng kulukoy na yan. Wrong timing po yata ako, Mang Estong. Mauna na po ako. Ha? Sigurado ka ba? Naku, hintayin mo na yung ipinahanda kong pagkain. Baka nagugutom ka na. Ilang oras ka na rin naghihintay kay Pinang. Pasensya na po, Mang Estong. Naabala ko pa kayo. Pinang, mauna na ako. Aalis ka na talaga? Uy, ano ka ba? Nagbibiro lang naman ako kanina. Ikaw naman kasi anak, sinimulan mo agad eh. Si Chong naman nangungonsensya pa. O siya, mag-usap na muna kayo. Titingnan ko lang yung nilulutong pagkain para sa manliligaw mo. Teka nga po, bakit parang aligaga kayo sa pag-aasikaso sa kulukoy na to?
Huwag niyong sabihin pumayag na kayong manligaw to sa akin. Ano kasi? Siyempre, bisita pa rin natin siya. Nakakahiya naman kung hindi ko aasikasuhin. Pwede bang ako naman yung kausapin mo? Nagsipilyo pa naman ako bago pumunta rito tapos mapapanisan lang pala ako ng laway. Nak, sige na. Kausapin mo na yan. Sige na nga po. O ikaw, dun tayo sa labas. Papaalisin mo na ba ako? Kaya tayo lumabas? Drama mo, Kaloy. Pagkakita mo kasi sa akin kanina parang gusto mo na akong pauwiin eh. Akala mo lang yun. Bakit ka ba nandito? Huwag mong sabihin nakikipagkwentuhan ka lang kay Chong halos maghapon na nga kayo magkasama sa trabaho. Ikaw talaga yung dahilan kaya nandito ako. Ha? Ako? Bakit? May iba pa bang pinang na nakatira sa bahay nyo? Pero bakit nga? Gusto lang kitang makita. Alam mo naman maghapon kaming nagtatrabaho. Tapos inaabangan ko kung maghahatid ka ng pasahero dun sa farm. Kaso nangawit ng leeg ko kakatanaw sa kalsada. Wala ka pa rin. Sino ba kasi may sabi sa'yo hintayin mo ko ron? Pero seryoso, maghihintay pa rin ako. Na ano? Na maghatid ako ng pasahero doon? Hindi. Langya. Akala ko naman na-gets mo. Ano ba kasi yun? Ang sabi ko, maghihintay pa rin ako hanggang sa pumayag ka ng ligawan kita. Yun ba yun? Di mo kasi nililinaw eh. May pag-asa bang pumayag ka? Siguro. Nga pala, may tanong ako sa'yo. Ano yun? Nagka-girlfriend ka na ba dati? Oo, Talaga? Nakailang ka na? 2 pa lang. Yung una nung high school ako, tapos yung huli nung college ako. Wow! Nag-college ka? Oo, agriculture yung kinuha kong kurso. Natapos mo ba? Oo, Kung ganun, bakit mas pinili mo pa rin magtrabaho dun sa farm? Dapat nag-apply ka na lang sa gobyerno o kaya sa mga pribadong kumpanya para mas malaki yung sweldo. Tsaka hindi ka na nabibilid sa araw. Tignan mo, pareho na tayong sunog. ayaw mo nun? Pareho tayong parang tutong sa sinaing? Sa bagay, mas okay na to. Basta wag na lang paaabutin sa puntong kakulay na natin yung puwet ng kaldero namin. Papadudot na putol yung masama naming tawanan nang biglang dumating si nanay. Bakas sa reaksyon niya na hindi niya gustong naroon si Kaloy sa amin. Kung hindi pa siya sinaway ni Tio Estong ay hindi pa siya titigil sa pagpaparinig. Hindi ko makakalimutan yung sinabi niya noon na magpapaligaw na lamang daw ako ay sa kasing hirap pa namin. Masakit po yun para sa akin dahil yun ang unang beses na nakarinig ako ng ganong pangiinsulto mula kay nanay. Sa lahat ng taong kilala ko ay sa kanya ko yon pinaka hindi inaasahang mapapakinggan. Dahil nahiya na si Kaloy sa mga sinabi ni nanay ay nagpaalam na rin kaagad siya noon. Pagkaalis naman niya ay medyo nagkasagutan pa kami ng nanay ko. Nakiusap ako sa kanya na kung pwede sana'y itrato niya na rin ang maayos ang taong pinapahalagahan ko bukod sa kanila. Isa pa, nasa hustong edad na ako para magdesisyon kung sino ang mga kikilalanin ko o hindi. Naintindihan ko naman na nagmamalasakit lamang sa akin si nanay pero hindi ko nagustuhan yung sinabi niyang hindi kami maiaahon sa kahirapan ng isang kagaya lamang ni Kaloy. Sanay naman po kami sa pinaghihirapan yung mga bagay-bagay. Kaya nagtataka po ako kay nanay kung bakit nakapagbitaw siya ng ganong salita. Papadudot hindi lang po sa pagtrato ni nanay kay Kaloy ang napansin ko ng panahong yon. Napansin ko rin na nagiging malamig na rin ang pakikitungo niya kay Tio Estong. Tumigil na rin sa pagtitinda ng isda si nanay at sinabing may iniaalok na trabaho sa kanya ang kakilala niya. Namasukan daw siyang tindera sa isang malaking bakery. Naniwala naman ako sa kanya kaya hindi na ako nagtanong pa. Pero nung halos araw-araw na siyang may inuuwing bagong damit, doon na po ako nagduda sa sarili kong ina. Papadudot mula nang maging malapit kami ng kapatid kong bunso kay Tio Estong, ay madalas na kaming sinusungitan ni nanay. Hindi namin maintindihan noon kung nagsiselos ba siya sa pagiging malapit namin sa taong itinuring na naming pangalawang ama
o may iba pa siyang dahilan. Kung noon ay nagkikita-kita kaming lahat pagsapit ng hapon at sabay-sabay ring naghahapunan mula nang maging tendera si nanay, ay napapadalas na rin ang pag-uwi niya ng alanganing oras. Hindi ko na napigilang maawa noon kay Tio Estong. Alam ko po kung gaano niya kamahal si nanay. Tuwing late na umuwi si nanay, inaasikaso pa rin siya at ipinaghahain ng hapunan kahit pagod na sa maghapong trabaho sa bukid si Tio Estong. Dahil sa pagdududa ko sa nanay ko, ako na rin mismo ang gumawa ng paraan para malaman kung may kalokohan siyang ginagawa. Noong araw na yon ay sinadya kong hindi na mamasada bandang hapon para sunduin si nanay sa bakery na sinasabi niyang pinapasukan niya. Habang naghihintay po ako noon sa tapat ng bakery na pinagtatrabuhan niya ay kitang-kita ko ang paglabas niya kasama ang isang lalaking hindi nalalayo ang edad sa kanya. Nakahawak siya sa braso nito at masayang nag-uusap bago magpaalam si nanay sa pag-uwi niya noon. Kitang-kita ko ang pagkagulat sa mukha niya nang businahan ko siya ng mga sandaling yon. At pag-uwi namin ay hindi ko na napigilan ang emosyon ko, Papa Dudut. Pinang, mag-usap tayo anak. Talaga mag-uusap tayo, Nay. Nakita ko eh. Kitang-kita ng dalawang mata ko. Ang tindi nyo nga eh. Kapit na kapit kayo dun sa lalaking yun. Anak, makinig ka muna sa akin. Pakiusap. Wala naman po ako maririnig sa inyo kundi kasi sinungalingan eh. Pero sige, bibigyan ko kayo ng pagkakataon magpaliwanag. Galingan nyo para maniwala ako. Patawarin mo ko anak. Gipit na kasi ako. Nung natanggap ako sa bakery, kinapalan ko yung mukha ko na manghiram ng pera sa boss namin. Pumayag naman siya. Pero bukod sa pagtitindera sa bakery, may iba pa siyang pinapagawa sa akin. Gaya ng ano? Ano yun, nagkukulong kayo sa kwarto? Yun po ba yung sinasabi niyong trabaho? Oo, totoo. Totoong nagkukulong kami sa kwarto niya habang oras ng trabaho. Pero maniwala ka anak, wala kaming ginagawang kalaswaan doon. Nagpapamasahe lang siya sa akin. Tapos binibigyan niya ako ng malaking tip at kung ano-anong regalo. Dahil lang sa masahe yun? Naku Nay sinasabi ko po sa inyo, hindi ako basta-basta maniniwala dyan sa sinasabi niyo. Wala talaga kaming ibang ginagawa. Nagpapamasahe lang talaga siya ng buong katawan niya. Buong katawan? Oo, pero hindi yun kagaya ng iniisip mo. Eh kung ganun bakit nakahawak kayo sa braso niya? Ang saya-saya niyo pa nga eh. Kung hindi ko lang kayo kilala, mapagkakamalan ko kayong mag-asawa. Gusto niya ako anak. Nakakahiyamang sabihin pero ginamit ko yung nararamdaman niya para sa akin. Para hindi niya ako singilin agad ng utang ko sa kanya. May nangyari na ba sa inyo? Wala! Wala anak! Ay Nay, layuan niyo na po siya. Maawa po kayo kay Chong. Ang bait-bait niya sa atin, lalo na sa inyo. Mahal na mahal ka niya. Kailangan niya malaman yung totoo. Malay mo, matulungan ka pa. Ayoko nang sabihin pa yun sa kanya anak. Nakapagbigay na siya noon ng pambayad sa bahay at lupa natin. Kahit unti-unti. Masyado na siyang maraming nagawa para sa atin. Sapat na yon. Nahihiya na rin ako sa kanya. Kaya ayoko nang dagdagan pa yung iniisip niya. Pero Nay, mali pa rin po na binigyan niyo ng pagkakataon yung boss niyo. Paano kung umasa yun? Paano kung gamitin niya yung utang niyo para wala na kayong kawala sa kanya? Malaking gulo po yung pinasok niyo. Pasensya ka na anak. Huwag ka mag-alala. Gagawang ko to ng paraan. Anong gagawa ng paraan? Chong! May problema ba? Nakauwi na po pala kayo. Mahal. Anong nangyari sa inyong dalawa? Parang gulat na gulat kayo Hindi naman. May kinukwento lang kasi sa akin itong si Pinang. Totoo ba yun, Nak? Baka naman pwedeng ikwento mo rin sa akin. Naku, wag na. Usapang babae lang yun. Opo, Chong. Usapang babae. Next time na lang ako magkukwento sa inyo, Kape po. Baka gusto nyo. Ipagtitimpla ko kayong dalawa ni nanay. Ako na lang, Nak. Alam kong pagod ka rin sa pamamasada. Hindi, ayos lang po. Madali lang naman po magtimple. Hayaan mo na si Pinang. Hindi mo rin naman yan mapipigilan. Mukhang pagod na pagod ka, mahal. Gusto mo ba ng masahe? Ayos ka lang, anak?
May nakaalala siguro sa'yo. Mukhang kinikwento ka na naman ng manliligaw mo. Mukhang bibig ka nun sa bukid. Kaya yung mga katrabaho namin, kahit hindi ka pa nakikita nung iba, kilalang kilala ka na sa pangalan. Talaga, Chong? Loko yun ah. Nako naman oh, kunwari pa to. Kinikilig naman. Si Chong talaga nanunukso na naman. Diyan na nga kayo ni nanay, magtitimpla na lang ako ng kape. Papadudot na gets ko naman po kaagad si nanay na ayaw nitong iparating kay Tio Estong ang nalaman ko. Kaya kahit labag sa kalooban kong gawin yon ay inilihim ko pa rin po kay Tio Estong ang katotohanan. Pero hindi ko naman mapigilang makonsensya tuwing nag-uusap kami at wala man lang akong nababanggit sa kanya. Palaging sinasabi ni Chong na mahal niya si nanay kaya ayaw niyang nahihirapan ito o kahit sino sa aming magkakapatid. May mga pagkakataon na gusto ko na lamang sabihin sa kanya ang totoo pero ayaw ko namang ako pang maging dahilan ng pag-aaway nila ni nanay. Papadudot laking tuwa ko naman noon nang tumupad si nanay sa usapan namin. Lumayo na siya sa boss niyang may gusto sa kanya at nakipag-usap na lang ng maayos tungkol sa utang niya. Ginawa naman namin ng paraan na mabayaran yon. Ang kagandahan lang ay hindi ito katulad ng pinagsanlaan ni nanay noon na talagang nanggigipit na. Mas madaling kausap ang amo niya at napapakiusapan pa. Tungkol naman po sa makulit kong manliligaw. Kahit pareho kaming abala sa paghahanap buhay ay gumawa talaga siya ng paraan para magkita kami ulit. Minsan napapadaan siya sa bahay kahit na hindi niya sabihin, alam kong ako ang dahilan ng pagpunta niya roon. Hindi na nagpaparinig sa kanya si nanay dahil nag-usap na kami. At ayos na raw sa kanya kung sakaling papayagan kong manligaw si Kaloy. Kaya naman nang muli kaming magkausap ay hindi na rin ako nagpatumpik-tumpik pa, Papadudot. Oy Kaloy, saan mo ihahatid yung buhat mong palay? Doon sa may kanto. Sakay na. Sigurado ka ba? Mabigat tong mga dala ko. Oo, dadaan din naman ako ron eh. Sige na nga. Tatanggi pa ba ako ikaw na yan. Bilisan mo na, baka magbago pang isip ko. Eto na nga Isasakay ko lang tong palay sa loob. Sipag mo ah. Makapagtrabaho ka para may binubuhay ka ng pamilya ah. Ikaw rin naman Maghapon kang namamasada tapos ang aga mo pang umaalis sa inyo. Gawin mo lang motivation yung utang. Kahit inaantok ka pa, kapag naaalala mo yung utang, magigising pati kaluluwa mo. Ganyan din kami dati. Kami? Bakit? May kasama ka ba sa bahay nyo? Oo naman. Anong akala mo sa akin? Uli lang lubos? Mukha lang naman akong palaboy dito sa lugar natin. Pero may inuuwian din naman ako. Hindi mo naman kasi nakwento yung tungkol sa mga magulang mo. Kaya malay ko ba? Gusto mo bang ipakilala na kita sa kanila? Agad-agad? Kapag handa ka na. Pwedeng saka na lang. Hindi ko pa kasi alam kung paano sila haharapin eh. Tsaka, hindi pa naman kita boyfriend, di ba? Yun lang. Pinamukha sa akin. Biro lang. Naiintindihan naman kita. Salamat kung ganun. Ang kaso, paano mo naman ako magiging boyfriend kung di mo pa ako pinapayagang manligaw sa'yo? Kailangan na ba? Hindi naman. Pero kung may tiwala ka na sa akin at gusto mo na rin ako, pwede mo naman akong payagan na ngayon. Sige, manligaw ka. Pero makaluma kasi yung pamilya namin pagdating sa panliligaw eh. Alam ko na yan. Binalaan na kaya ako ni Mang Estong. Sabi niya, kapag pinayagan mo na raw ako na manligaw, siya mismo yung magpapahirap sa akin. Wala raw boss. Ibig kong sabihin, walang kaibigan kapag ikaw yung pinag-uusapan. Sinabi talaga ni Chong yun? Malalaman mo kapag pumunta na ako sa inyo para simulan yung panliligaw ko. Pero may tanong muna ako sa'yo. Itanong mo na lahat. Kahit ano, sasagutin ko. Kapag naging tayo ba, mas gugustuhin mong manamit ako ng pambabae? Hindi ka ba mahihiya na ganito yung magiging girlfriend mo? Seryoso ka ba? Bakit naman ako mahihiya na ikaw yung girlfriend ko? Panalong-panalo na ako sa'yo. Masipag, madiskarte, walang kaarte-arte, at maganda pero simple. Ganyan na ganyan yung gusto ko sa isang babae. Nagustuhan ko yung ikaw mismo.
Kaya hindi ko babaguhin kung ano ka. Talaga? Buisit. Baka mamaya mapaiyak na ako nito ah. Focus naman ni Bella. Sasagutin mo pa ako. Uy, kahit dinadaldal mo ko nakapokus to. Tsaka kabisado ko ng kalsada dito no. Kahit nakapikit pa ako, mayahatid kita ng buong buo sa pupuntahan mo. Buong buo talaga. Pero hulog na ako. Bakit kasi hindi ka umayos ang pagkakaupo mo dyan? Bagal talaga. Ano? Sabi ko ang slow mo. Nababagalan ka pa sa pagtakbo ko? Ha? Hindi yun ang ibig kong sabihin. Pero sabi mo ang bagal ko. Ay, ang hirap talaga bumanat kapag masyadong inosente yung kausap. May sinasabi ka? Wala. Sabi ko, ingat. Ingat sa pagmamaneho. Papadudot, narinig ko naman noon lahat ng mga sinabi ni Kaloy pero sinadya kong magpanggap na hindi ko siya naiintindihan. Hindi pa kasi ako handang makita niya kung paano ako kiligin sa mga sinabi niya. Baka isipin niya na lumalabas ang pagiging babae ko kapag siya yung kasama ko. Totoo naman yon, pero gusto ko pa siyang subukan kung hanggang kailan siya tatagal sa panliligaw niya bago niya makita ang kahinaan ko bilang isang babae. Bili noon ng namayapa kong ama na huwag akong bibigay ng basta-basta sa isang lalaki kahit na mukhang mabuti naman ang intensyon nito. At dahil wala na si tatay, si Tio Estong na ang tumulong sa akin. Pinag-ayos ni Chong ng mga sirang bakod si Kaloy. Pinag-igib din niya ng tubig kahit meron namang kaming balon sa likod ng bahay namin. At ang huli, isang linggong namasada ng tricycle si Kaloy para sa akin. Ang nakakatuwa naman po roon, wala akong narinig na kahit isang reklamo mula sa kanya. Mukhang pasado rin naman siya kay Chong at sa nanay ko kaya nabuo na rin noon ang desisyon ko. Nagawa niyang patunayan ang sarili niya, Papa Dudut. Aaminin ko, Papa Dudut, na hindi rin naman ako dihado kay Kaloy. Yung sipag pa lang at pagiging gentleman niya kahit medyo may kakulitan siya ay pasok na sa banga. Handa na nga po sana akong sagutin siya noon nang may malaman ako tungkol sa pagkatao niya. Papadudot, saka ko lamang naintindihan kung bakit aligaga sa pag-asikaso si Tio Estong kay Kaloy noong bumisita siya sa amin. Yun ay dahil isa siya sa mga may-ari ng malaking farm doon sa amin. Ang malupit pa roon ay nag-iisa lamang siyang anak kaya sa kanya rin yon ipapamana. Wala talaga akong kaideya-ideya noon dahil hindi ko naman kilala yung mag-asawang may-ari at hindi ko rin alam na may anak pala sila. Isa pa ay ginagawa rin ni Kaloy ang mga trabaho ng mga tauhan nila kaya hindi ko talaga yon mahalata. Hindi naman sila yung tipong sobrang yaman pero nahiya ako noong naalala kong napagkamalan ko siyang kargador sa sarili nilang farm. Sa halip na magalit na hindi agad sinabi ni Kaloy ang tungkol doon ay natawa na lamang ako, Papa Dudut. Sino ba naman kasing mag-aakala na yung makulit kong manliligaw ay siya palang tagapagmana ng malawak na palayan at maisang nadaraanan ko sa pang-araw-araw. Pero kahit nalaman ko nang hindi talaga siya mahirap kagaya namin, hindi pa rin nagbago ang pakikitungo ko sa kanya. Kung paano kami noong nagsimula siyang manligaw ay ganon pa rin kami kahit alam ko na amo siya ni Tio Estong. Kahit naiintindihan ko naman kung bakit pinili niyang hindi na lamang yun sabihin sa akin, ay medyo nagtampo pa rin ako sa kanya. Hindi naman po siguro maiiwasan yon, lalo na't kung ano-ano pa yung nasabi ko sa kanya sa pag-aakalang pareho kami ng estado sa buhay noon. Bakit parang hindi maipinta yung mukha ng dalaga ko? Chong, wag niyo po kung simulan, mainit ang ulo ko ngayon. Kalmahan mo lang, ikaw naman. Dahil ba yan kay Kaloy? Hindi po. Sus, sa akin ka pa ba magsisinungaling? Halos mabuo na nga yung mukha ni Kaloy dyan sa kunot ng noo mo. Chong naman eh. Magkape na lang kaya kayo dun sa kusina. Hindi, pag-uusapan natin yan. Ay, alam ko naman na nagtatampo ka sa kanya kasi hindi niya sinabi
na hindi naman pala siya mahirap kagaya natin. Wala na po tayong magagawa ron. Tsaka hindi naman niya kasalanan na pinanganak siya sa may kayang pamilya at tagapagmana ng malawak na farm. Kahit naman hindi siya maging tagapagmana, hindi rin malayo na magkaroon siya ng sarili niyang farm, anak. Masipag at matalino yung batang yun. Kung ganun lang ako kabata, nako, marami pa akong kayang gawin para umasenso sa buhay. Makapagsalita ka naman dyan, Chong, parang senior ka na. 52 ka pa lang naman eh. Oo nga, pero hindi naman ako kagaya ng ibang kaedaran ko dyan na hindi halata ang edad. Kasi alagang-alaga nila yung sarili nila. Ako, mula pagkabata, babad na sa sikat ng araw at batak na kakatrabaho. Kaya madali rin ako nang hina. Hayaan niyo po, nandito pa naman kami ni Bunso. Kapag dumating yung araw na hindi niyo na kaya ni nanay na magtrabaho, kami naman yung bahala sa inyo. Swerte kaya namin na may tatay kaming ganyang kasipag. Alam kong bihira ko tong sabihin sa inyo, Chong, pero salamat po. Salamat po kasi dumating kayo sa buhay namin. Ay nako, paiiyakin pa ako ng batang to. Paano ko naman kayo hindi mamahalin? Pareho kayong mabait ng kapatid mo. Mabait po pagtulog. Nak, mukhang may bisita ka. Si Kaloy oh. Anak ng kuting naman oh. Kung kailang nag-i-emote yung tao tsaka pa darating. Chong, alis muna ako ah. Iikot lang uli ako dito sa atin. Baka makapick up pa ng pasahero. Hindi mo ba muna kakausapin yung manliligaw mo? Bahala po siya sa buhay niya. Uy, saan ka pupunta? Maghahanap buhay para yumaman. Galit ka ba? Mukha ba ako natutuwa? Usap naman tayo. Wala ako sa mood. Umuwi ka na lang. Sige no, kahit sandali lang. Gusto ko lang mag-sorry kasi hindi ko kaagad nasabi na ako yung amo ni Mang Estong. Oo nga pala, amo ka niya. Pinahihirapan mo ba siya? Bakit laging pagod na pagod yung Chong ko pag umuuwi? Siyempre, nagtatrabaho kami. Hindi naman kami nandun para magkwentuhan lang. Tsaka kung ano yung ginagawa niya, ginagawa ko rin naman. Pahumble ka pa dyan. Bakit ako kotse kang nagpunta rito? Kasi bala ko nang sabihin sa'yo yung totoo. Kaso nasabihan na ako ni Mang Estong na alam mo na pala. Kaya sorry na. Hindi naman ako yung sobrang yaman na tagapagmana ng malaking kumpanya. Kagaya ng nababasa mo sa pocketbook. Kaya huwag ka na mag-isip ng kung ano-ano dyan. Kahit na, hindi pa rin tayo bagay. Itong iabab na nasa harapan mo hindi marunong mag-ayos sa sarili. Parang walang ibang alam na kulay na damit kundi itim at sunog ang balat sa sikat ng araw. Hindi ako magugustuhan ng nanay at tatay mo para sa'yo. Paano ka naman nakakasiguro dyan? Kasi may kaya kayo tapos mahirap lang ako. Galing din sa hirap si nanay at tatay, kaya hindi ka nila huhusgahan. Tsaka kung ikaw, di mo naaalala naging pasahero mo na sila, ikaw tandang-tanda pa nila. Alam mo ba na sila talaga yung unang dahilan kung bakit kita nagustuhan? May kinikwento kasi sila na babaeng tricycle driver dito sa atin na maingat magmaneho at maalaga sa mga senior. Kahinaan ko yung mga magulang ko, Pinang. Kaya kapag may gumagawa ng mga bagay na ginagawa ko sa kanila, lumalambot ka agad tong puso ko. Naaalala ko na sila. Meron nga ako na isakay na mag-asawa nito mga nakaraang buwan lang. Isang beses ko lang sila naging pasahero pero malay ko ba na sila pala yung mga magulang mo? Yan yung isa sa pinakanagustuhan ko sa'yo. Kahit hindi mo alam yung estado sa buhay ng mga taong nagiging pasahero mo, patas mo silang tinatrato. Pues, para lang din sa kaalaman mo, kahinaan ko rin yung mga mahal ko sa buhay kaya kita nagustuhan. Kaya kung gusto mo malaman kung anong nararamdaman ko para sa'yo, sige na, inaamin ko ng gustong gusto kita. Papadudot hiyang-hiya ako noon sa ginawa kong pag-amin kay Kaloy. Halos siningin ko na noon na lamunin na lamang ako ng lupa para hindi ko makita yung reaksyon niya. Pero dahil magkaharap lang kami noon ay wala na akong naitago pa kay Kaloy. Parang bulang naglaho yung tampo ko sa kanya noong nalaman kong pareho kami ng kahinaan. Natouch pa ako sa mga sinabi niya at doon ko nakita kung gaano niya kamahal ang mga magulang niya. Sa totoo lang ay nasa kanya na po lahat, kaya hindi na ako nag-inarte noon. Kahit na siga pa rin akong kumilos at panlalaki kong manamit, matapang kong inamin na pareho lang kami ng nararamdaman sa isa't isa. Aaminin ko nung una,
inisip ko talaga na medyo alangan talaga kami sa isa't isa. Dahil sa estado namin sa buhay, pero tuwing iniisip ko kung paano kami nagsisikap sa buhay sa kabila ng pagkakaiba namin, mas nangingibabaw yung pagmamahal ko sa kanya, Papa Dudut. Mas nangingibabaw lahat ng nagustuhan ko sa kanya bilang Kaloy na napagkamalang kong kargador. Sinagot ko na siya noong araw ding yon, kaya inimbitahan na niya ako sa bahay nila para ipakilala sa mga magulang niya. Pwede ka nang huminga. Kanina ka pa kabadong-kabado ah. Ramdam ko yung lamig ng kamay mo kanina. Bakit kasi hawak ka ng hawak sa kamay ko? Bawal na ba maging sweet sa girlfriend ko? Proud lang naman akong ipakilala ka sa mga magulang ko kanina. Kita mo naman gustong gusto ka nila. Kulang na nga lang, magpalit na sila ng anak eh. Akala ko kasi mas gusto nila yung mga babaeng mainihin tsaka yung malumanay magsalita. Hindi gaya ko na walang preno yung bibig. Buti pa nga yung tricycle meron. Hindi mo naman kailangan magpakababae ng sobra sa harap nila. Kung alam mo lang, pareho lang kayo ni nanay nung dalaga pa siya. Talaga? Oo, nakwento yun sa akin ni tatay. Pero nung nabuntis na niya si nanay, ayun, biglang naging, ano na nga yung sinabi mo kanina? Abab? Oo, babae yun. Binaliktad lang. Pero seryoso, nagbago talaga ang kilos at pananamit ng nanay mo nung pinagbubuntis ka na niya? Oo, kasi syempre buntis. Kailangan magsuot ng bestida para komportable. Hanggang sa makasanayan na niya. Iniisip ko nga kung Kung ano, pabitin ka pa eh. paano kaya kung ikaw naman yung nabuntis? Ano? Bakit naman pagbubuntis agad yung nasa isip mo? Doon din naman tayo papunta kapag ikinasal na tayo. Kasal? Hoy, teka lang. Kumalma ka naman. Kakapakilala mo lang sa akin sa mga magulang mo, kasal na agad? Tapos kanina, nasa pagbubuntis ka na, hinihinay lang. Baka himatayin na ako dito. Cute mo talaga. Cute mo mukha mo. Halika na, iuwi mo na nga ako para makapagpalit na ako ng damit. Kinakati ako dito sa bestidang pinahiram ni nanay. Ganda kaya niyan. Bagay sa'yo, parang natutulog lang. Ay, ito naman, nakapamalo agad eh. Kaya palang ngingisi-ngisi ka kanina kasi natatawa ka sa suot ko. Bakit naman kasi hindi mo sinabing mukha pala akong ibuburol dito sa dress na pinasuot ni nanay? Nakakainis ka. Nahiya na kasi akong sabihin sa'yo. Iuwi mo na nga ako. Ito na nga po, ma'am. Iuwi na kita. Uy, sorry na. Hindi naman talaga totoong mukhang pangburol yung suot mong dress. Ikaw lang naman yung iniisip ko eh. Mukha kasing hindi ka komportable na suot yan. Mas gugustuhin ko pa nga magbarong na lang eh. Pareho lang din naman ng tela. Masyado ka yatang nape-pressure kanina. Sorry ah. Hayaan mo na. First time ko kasi maranasan yung ganun. Nasabi ko naman sa'yo dati na hindi pa ako nagkaka-boyfriend, di ba? Oo, kaya nga naiintindihan kita. Sa susunod nga kahit nakapambahay ka lang pagpunta sa amin, ayos lang eh. Tsaka na-appreciate ko talaga na nag-effort ka pang magsuot ng dress para ngayong gabi. Ngayon lang kita nakita na iba yung kulay ng suot na damit. Ginawa ko lang naman talaga to para sa'yo. Kaya nga wag ka na magtampo. Binibiro lang naman kita kanina para mawala na yung kaba mo. Effective naman, di ba? Pero may napansin talaga ako eh. Ano na naman? Babaeng babae ka na kung magtampo. Papa Dudut, makalipas po ang ilang buwan na magkarelasyon kami ni Kaloy ay nagpakasal na kami sa simbahan. Sinagot ng mga magulang niya ang lahat ng gastos dahil matagal na raw hinihintay ng mga ito na magpakasal ang nag-iisa nilang anak. Nung una ay medyo nag-alangan pa ako na bumukod na kina nanay pero dahil may asawa na ako, sinimulan ko na ring mag-adjust. Hindi yun naging madali para sa akin dahil nasanay na akong kasama ko sila at sabay-sabay kaming kumakain palagi. Matapos ang kasal, doon ako tumira sa bahay ni Kaloy. Mainit naman ang naging pagtanggap sa akin ng mga magulang niya kaya wala kaming naging problema. Pero kahit mag-asawa na kami, itinuloy ko pa rin ang pamamasada ng tricycle para makapag-abot kina nanay kahit papaano. Inihinto ko na lamang yon noong ipinagbubuntis ko na ang panganay namin ni Kaloy. Tungkol naman sa mga utang namin,
Kahit anong pagtutol namin ay tinulungan kami ng asawa ko na mabayaran ang lahat ng yon para wala na raw inaalala pa sina nanay at Tio Estong. Ang katwiran niya mag-asawa na kaming dalawa kaya magtulungan kami sa mga bagay-bagay, lalo na kung may kinalaman sa pinanggalingan naming pamilya. Papa Dudut, hanggang ngayon ay buo at matibay pa rin ang pagsasama namin ng asawa ko. May 3 anak na rin po kami ngayon kaya wala na kaming mahihiling pa. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko, Papa Dudut. Marami pong salamat sa inyong lahat na bumubuo ng Barangay LS. Pagpalain po sana kayo palagi. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Pinang. Mga kabarangay, sa mundong ating ginagalawan, hindi na natin masasabi kung sino nga ba ang pwede nating pagkatiwalaan. Kaya mahalaga na sa una pa lang ay nagpapakatotoo na tayo sa mga taong madalas nating nakakausap at nakakasama. Ang pagpapakatotoo kasi at ang pagiging mabuting tao ay parang gintong butil na ipinunla na pwede nating anihin sa hinaharap. Kapag hindi tayo nagpakita ng kahit na anong pagpapanggap sa mga taong ating nakakasalamuha, hindi magiging mahirap para sa atin ang makisama sa iba. Gaya na lamang ni Pinang na nagpakatotoo, hindi lang sa lalaking mahal niya, kundi pati na rin sa mga taong mahalaga sa kanya. Kaya naman sa kabila ng kaibahan niya sa ibang kababaihan ay minahal siya ng mga taong nakapalibot sa kanya. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sinasabi na ang mundo ay isang malaking entablado. At tayong lahat ang mga artista dito. Ang bawat isa daw ay may parte sa pagtatanghal kaya iba't iba tayo ng estado at karanasan. Ikaw kabarangay, alam mo ba kung anong papel mo sa mundong ito? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sisimulan ko na po ang sulat ko sa pagpapasalamat at napili po ninyong basahin ang aking kwento. Ako po si Brent, 34 years old sa kasalukuyan. Pero ang kwento po ay nangyari noong 2008 hanggang 2010. Noong nasa edad 18 hanggang 20 years old ako. Ang nanay ko po ay si Veronica. 38 years old siya noon at kilala po siya sa pangalang Vera. Yan po ang screen name niya. Papa Dudut, nakakatawa mang sabihin ay may screen name ang nanay ko kahit na nag-e-extra lamang siya sa mga teleserye at pelikula. 1991 noong magsimula siyang mag-extra. 1 taon na po ako noon. Dalagang ina po ang nanay ko at iniwan po kami ng tatay ko noong magbuntis siya. Kaya naisipan ng nanay ko noon na umextra para din may ekstrang pera na panggastos hanggang sa nagustuhan na niya. Noon nga pong mag-18 ako ay pinipilit na niya akong mag-extra. Opo, Papa Dudut. Napilitan lang po ako. Pero dahil mahal ko ang nanay ko ay ginawa ko naman ang mga trabaho ng buong puso. Sa tuwing taping po ay palagi naming nakakasama si Tito Rogelio o mas kilala sa screen name na Rogue o Rogie.
Dahil pareho po ng caretaker si nanay at tito kaya palagi silang magkasama sa mga taping. Mabait po si tito kaya siya na po ang naging tatay-tatayan ko. At dahil sabik ako sa tatay ay naging sobrang close kami. At isa siya sa mga kadahilanan kaya nagpatuloy ako sa pag-i-extra. Maayos po ang samahan nila ng nanay at ni tito. Pero nagkalamat po nang malaman ni nanay na may nagugustuhan akong isang babae at si tito ang sinabihan ko na sobra naman ang suporta sa akin ng mga panahong yon. Tito, Oh, Brent, halika, maupo ka. sabi ko na lalabas kayo dun sa holding area eh. Alam mo naman, ayoko nang maingay. Magpapaligsahan na naman yung iba doon tungkol sa mga nagawa nilang pelikula at serye. Nako, isa si nanay sa kanila. Bida-bida na ba ang nanay mo kaya ka lumabas? Bumibuelo na. Magpapatalo ba naman yun? Kumusta ang pag-aaral mo? Okay naman po. Hindi ba nakakasagabal tong taping? Hindi naman po. Ilang subjects na lang din po kasi gagraduate na ako. Yun na nga eh. Dapat nagko-concentrate ka sa pag-aaral mo kasi graduating ka na. Okay lang po Tito Rog, kaya naman. Tsaka kaligayahan po ni nanay na magkasama kami sa mga ganitong taping eh. Ewan ko ba dyan sa nanay mo? Yung pangarap niya, gusto pangarapin mo rin. Hayaan nyo na po. Tsaka masaya naman ako kasi nakakasama ko rin kayo. Nako, inuto pa ako nito. Hindi ko po kayo inuuto. Alam nyo naman po na kayo lang ang nasasabihan ko ng mga bagay na hindi ko masabi kay nanay. Pwede mo naman akong tawagan kung sakaling wala ka rito. Mas maganda po kasi yung personal na usapan. Sige na nga. Ikaw, mapagtanggol mo lang ang nanay mo. Totoo po yun, Tito. Sa katunayan, may gusto nga po akong sabihin sa inyo ngayon eh. Ano yun? May nagugustuhan po kasi akong babae. O, edi maganda. Kaklase mo ba? Hindi po. Ah, taga sa inyo? Hindi rin po. Sino to? Natatandaan niyo po yung kasama natin ng ilang araw sa taping noon? Teka, yung lagi mong kausap? Opo, siya nga po. Nako, sinasabi ko na nga ba eh. Pumuporma ka na nung mga araw na yon. Hindi pa naman po ako pumoporma. Ang bilis naman po nung kung sakali. Baka po siya mabigla. Tama yan. Dapat respeto ang mauna bago ang panliligaw. Opo. Alam mo, mabuti pala. Nasa kabilang unit ang nanay mo nung mga taping na yon. Kung hindi, nako, nakikinita ko ng sasapian ng karakter ng kontrabida ang nanay mo. Oo nga po eh. Oh, anong problema dun sa nagugustuhan mo? Wala naman po. Bale ngayon po iniisip ko na gusto ko na siyang ligawan. Sa ilang araw na pag-uusap nyo mula nung sumikat ang araw hanggang abutan tayo ng paglubog, siguro naman nagkakilala na kayo ng lubusan. Opo, mabait po siya. Ano? Nay, Anong liligawan? Sino? Oh, hayaan mo munang magsalita ang anak mo. Nay si Luan po. Luan? Yung bagong talent ni Tito Ador? Opo. Hindi! Vera, ano ka ba? Pangalan pa lang nasasabi ng bata, hindi agad ang sagot mo. Hindi ako papayag na yun ang maging girlfriend mo. Nay, hindi ko pa po siya girlfriend. Kakausapin ko pa lang po siya. Pwes walang mangyayaring usapan. Hindi mo siya kakausapin at layuan mo siya. Vera, Pag mo akong mavera-vera, ikaw napakasamang impluensya mo talaga sa anak ko. Siguro ikaw ang nagsabing ligawan niya yun, ano? Nay, hindi po. Sariling desisyon ko po yun. Anong desisyon? Wala kang pagdidesisyonan. Ako ang magdidesisyon kung sinong nababagay sa'yo. Nay naman. Extra ka na nga, kukuha ka pa ng extra. Ang ligawan mo yung may pangalan na o yung magkakapangalan na. Doon ka maghanap ng maliligawan sa mga minamanage ni Mama Liza. At least yun mga nakakapaglinya. Vera, puso ng anak mo ang usapan. Anong kinalaman ng nakakapaglinya at hindi? Ikaw, Rogelio, wag na wag mo nang lalapitan ng anak ko ha. Pati ikaw ayoko makausap ni Brent. Nilalason mong isip niya eh. Uy, Nay. Pumalik ka na ron sa standby area natin. Lumayo ka sa anak ko, Rogelio.
Papadudot mula ng araw na yon na nalaman ni nanay ang pagkagusto ko sa isang babae na extra din gaya namin, ay lagi na niya akong sinisita. Kahit sinong extra ang makausap ko ay palagi niya akong hinihila palayo. Madalas ay napapahiya na ako sa ibang mga extra na nandoon sa taping. Iisa lang naman kasi ang holding area namin kaya sa maliliit na lugar na yon ay konting komosyon ay kita at dinig na ng lahat. Hindi ko maintindihan si nanay kung bakit siya ganon. Hindi ko maintindihan kung bakit parang galit siya sa mga kapwa namin na extra. Para tuloy naiisip ko ang istorya ng nagkagustuhang mayaman at mahirap na pinaglalayo ng pamilya nila. Dahil sa ginagawa ni nanay, ay lihim ko pa din pong kinakausap si Tito Rog. Kailangan ko kasi ng kakampi. Kailangan ko ng tagapayo. Pero madalas ay nahuhuli kami ni nanay na magkausap. Parang nabayaran niya lahat ng kasama namin para magsumbong sa kanya kapag kausap ko si Tito. Kaya ang laging kawawa ay si Tito Rog na laging inaaway ni nanay. Pero kahit na ganoon ay hindi naman lumalayo ang loob ni Tito sa akin. Para ko talaga siyang tatay. Laging sinusumbatan ni nanay si Tito Rog tungkol sa mga naitulong ni nanay sa kanya. Pero magaling din namang bumuelta si Tito Rog. Kada buwelta niya ay tatama kay nanay na mas madami nga naman ang naitulong ni Tito sa amin kesa sa mangilan-ngilan na nagawa ni nanay para kay Tito Rog, Papa Dudut. Bilisan mo kumilos. 4 a.m. ang call time natin dun sa fast food. Ano yan? Bakit nakapantulog ka pa rin? 2:30 na. Nay, hindi ako sasama. Ano? Hindi ako magti-taping. Ano na naman ang pumasok sa utak mo? Hindi na po muna ako sasama ngayon. Nasisiraan ka na ba? Sino nagturo niyan? Si Rogelio na naman? Nay, huwag niyong idamay si Tito Rog dito. Wala siyang kinalaman sa desisyon ko. Desisyon ko po ito mag-isa. Hindi pwede. Nay naman eh. Umayos ka na dyan. Nay, please po. Ayoko muna mag-taping. Hindi ka ba nahihiya? Napalista ko na yung pangalan mo kay Daddy Ami. Pwede naman siyang kumuha ng iba. Marami namang may gusto. Hindi yon. Pag hindi ka sumama, maninega ka sa kanila, baka hindi ka nakunin uli. Marami pa naman pong talent coordinator eh. Pag nasira ka sa isa, masisira ka sa lahat. Magkakakilala ang mga yun. Nagsusulutan nga sila ng mga tao eh. Ikaw hindi mo nire-respeto ang trabaho natin, ha? Nay, paano naman napunta sa hindi pagrespeto? Ano ba yung ugali mo? Napaka-unprofessional mo. Unprofessional na agad yun, Nay. O anong tawag sa ginagawa mo? Nakalista ka na ron tapos hindi mo sisiputin? Nay, kayo naman na naglista sa akin eh. Yun na nga! Mapapahiya ako! Si Ian na lang ang isama nyo. Tatawagan ko siya ngayon. Gustong gusto nun. Ikaw ang nakalista ron. Kahit naman sino ang dumating dun, Nay. Wala naman silang pakialam. Alam mo ba ang mangyayari kapag hindi mo sinipot ang taping? Hindi mo man lang isipin ng mga kasama mo. Nay, anong sinasabi nyo? Hindi maaapektuhan ang taping sa pagkawala ko. Kasi wala kang pakialam kaya hindi mo alam. Nay, kahit sinong isaksak sa eksena, hindi pakikialaman ng production. Wala naman tayong rule eh. So walang paghahandaan at walang mabibitin kung wala man ako. Ikaw binabastos mo na ang propesyon natin, ha? Gaganda po ba yung eksena kung ako yung nasa background? Aayos po ba lahat pag ako yung passerby? Sumusobra ka na, ha? Hindi na maganda yung pinagsasasabi mo. Nay, sinasabi ko lang yung totoo. Alam mo mula nung nakikipag-usap ka dun sa Rogelio na yung ganyan ka na. Nay naman, ang tagal ko nang nakikipag-usap kay Tito Rog. Kung ano man yung sinasabi niyong pagbabago ko, dapat noon pa. Kita mo yan? Yung mga rason mo? Ano pong meron sa mga rason ko? Puro pabalang! Nay, hindi po totoo yan. Alam niyong hindi ko gagawin sa inyo na sumagot ng pabalang. Ano yung mga sagot mo? Nagpapaliwanag lang po ako. Anak, wag mong sirain ang pangalan natin. Apelyido ko ang dala mo. Ang tagal kong ipinundar para lang sirain mo dahil biglang ayaw mo mag-taping. Nay naman eh. Ano pong pangalan? Hindi nga nila tayo kilala. Tama na! Wala kang respeto sa pagiging artista! Nay, hindi tayo artista. Extra po tayo.
Extra, ibig sabihin, sobra. Sobra tayo kasi tayo yung itinatapal sa mga kulang na espasyo. Huwag mong bastusin na pagiging extra. Nay, wala po akong binabastos. Nagsasabi lang po ako ng totoo at dapat tanggapin na natin yun. Hindi ko matatanggap yan. Nay, kaya minsan naaabuso tayo eh. Kung ano-anong sinasabi mo, magbihis ka na nga. Nay, hindi niyo pa rin po ba naiintindihan? Ikaw ang hindi nakakaintindi. Nagsasayang ka ng oportunidad. Bibigyan ka raw ng linya. Sa'yo daw ipagagawa yung role ng tambay na may linya. Kaya na ni Ompong yun. Ikaw nga ang gagawa. Pagkakataon mo na para makilala. Nay, kahit galingan ko, hindi naman ako makikilala. Anong hindi? Mapapansin ka. Okay na ako, Nay. Anong okay? Nay, hindi nga po ako sasama. Naiinis na ako sa'yo ha. Nay naman, ang hirap pakiusapan eh. Magbihis ka at gawin mo yung role at hindi yung pinapasa mo kung kani-kanino. Ikaw nga ang gusto. Bakit hindi na lang po kayo ang gumawa, Nay? Tutal sa tagal niyong extra, hindi pa kayo nabibigyan ng linya kahit kailan. Aray. Nay, bakit niyo ako sinampal? Kulang pa yan. Pati ako kaya mo ng pastusin? Nay, hindi po yun yung intensyon ko. Magbihis ka na! Hihintayin kita sa labas! Papa Dudut, nasampal po ako ng nanay ko. Alam ko pong masama ang nasabi ko pero nabigla lang din naman ako. Hindi ko akalain na aabot si nanay sa pananampal. Kaya sa sobrang sama ng loob ko ay tumakas ako. Galit na galit daw si nanay noon pero hindi niya ako hinanap dahil pumunta siya sa taping. Hinila na lamang niya ang kapitbahay namin para kapalit ko. Dahil nahihiya daw ito na nagpalista siya tapos ay hindi darating. Ikalawang araw ay hindi pa din po ako hinanap ni nanay. Pero ikatlong araw daw ay nagtanong-tanong na ito. Magtatawag daw sa ibang extra na baka nasa kanila ako pero walang nakapagsabi kay nanay kung nasaan ako. Hindi ko talaga pinaalam kahit na kanino kung saan ako tumuloy. Hanggang sa maisipan ni nanay na tawagan si Luan, ang babaeng nagugustuhan ko. Pero hindi ko alam at hindi din alam ni nanay na palaban pala si Luan. Kasi nung tawagan siya ni nanay ay sumigaw kaagad ito na ilabas daw ako. Doon na nga lumabas yung tapang ni Luan. Hindi din ito nagpatalo sa mga sinasabi ni nanay. Napahiya si nanay nang sabihan siya ni Luan ng social climber na stage mother. Ang masakla pa ay hindi na nakabawi pa si nanay dahil binabaan siya ng telepono. Kaya naman lalong nagalit si nanay sa babaeng gusto ko. Dahil napahiya ay susugurin niya ang bahay ni Luan na malapit lang naman din sa amin, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, gaya nung umalis ako, mas inuna ni nanay ang magtaping kesa ang hanapin ako. Ngayon naman ay mas priority niya ang makipag-away kesa ituloy ang paghahanap sa akin. Nang marating niya ang bahay ni na Luan ay mag-iiskandalo ito. Sila Luan ay ilang bahay lamang ang layo sa bahay ni Tito Rog, kaya dinig ni Tito Rog ang gulo. Malaki ang gulo dahil palaban si Luan at ang nanay niya na isa ding talent supplier. Kaya sa gitna ng away ay pinagbantaan ng nanay ni Luan si nanay na hindi na ito kukuning extra. Imbes na matakot si nanay ay nagmalaki pa ito na hindi daw talaga siya magpapahandle sa nanay ni Luan dahil garapal daw itong mag-cut. Kinuha na si nanay ng nanay ni Luan bilang extra noon kaya alam niya ang kalakaran sa grupo ng nanay ni Luan. Ibubulgar ni nanay ang mga isyo tungkol sa nanay ni Luan gaya ng mga presyohan niya na halos mahigit kalahati ang binabawas niya sa mga natatanggap na extra na under niya. Ginawa na din pala kay nanay noon pero nanahimik siya dahil sayang din ang booking sa nanay ni Luan. Mapapahiya na ang nanay ni Luan noon kaya susugurin ito si nanay. Mabuti na lamang at nakalapit agad si Tito Rog. Naawat ang susugod at agad na hinila si nanay sa mas tahimik na lugar, Papa Dudut.
Tama na kasi. Bakit akala mo hindi ko kaya yung matandang yon? Balwarte nila yun. Gusto mong kuyugin ka ng angkan nila? Hindi ako natatakot. Nako, matakot ka. Saktan nila ako baka i-demanda ko sila. Vera, wala ka sa lugar. Anong wala? Kinakampihan mo ba sila? Edi magsama-sama kayo. Hindi ako takot sa inyo. Pwedeng bawasan mo muna ang tapang mo at pakinggan mo ang mga ikakatalo mo. Matatalo ko kasi nagkakampihan kayo. Una, pwede ka nilang saktan. Anong pwede? Sira ka pala eh. Wala silang karapatang saktan ako. Meron nga. Nasa bakuran ka nila. Trespassing ka. Hindi ako natatakot. Bakit ka ba kasi nakikipag-away? Paanong hindi? Tinatago nila ang anak ko. Kung nakatago sa kanila ang anak mo, sana kanina pa lumabas yun. Kasi hindi niya hayaang mapahamak ka. Palay ko ba kung nalaso na nung pamilyang yun ang isip ng anak ko? Iba ka din talaga mag-isip. Kilala ko yung matandang yon. Manggagancho yon. Nakita mo na ba si Brent? Hindi pa nga. Hinahanap ko nga, di ba? Hinahanap? Mas nauna ka pa nakipag-away kaysa maghanap. Huwag mo nga akong pinapakailaman. Sige. Ikaw nga eh. Nagtatatay-tatayan ka pa sa kanya tapos parang wala kang pakialam dyan. Paano mo naman nasabi yan? Totoo naman. Naghahanap ka ba? Oo naman. Bakit hindi mo pa siya nakikita? Ikaw ba nakita mo na siya? Naghahanap pa nga ako, di ba? Anak mo ba ang hinahanap mo o away? Tumigil ka na nga. Kung wala ka may tutulong, isara mo na lang yung bunganga mo. Importante sa akin si Brent. At sa akin, hindi. Hindi ako nakikipagpaligsahan sa'yo. Bakit kailangan sabihin mo pa sa akin na importante sa'yo ang anak ko? Kasi yun ang totoo. Hindi ko hayaang may mangyari sa kanya. Para ko na siyang anak. Para mo lang siyang anak. Ako, anak ko siya talaga. Sinabing hindi ako nakikipagpaligsahan. Ano bang gusto mong sabihin? Kalimutan mo na. Tutulong ako maghanap kay Brent. Ay, salamat naman. Umuwi ka na muna at magpahinga. Bukas, sasamahan kitang maghanap. Bukas? Oo. Hindi pwede bukas. Hindi pwede? Bakit? Biyernes bukas. Bakit? May pamahiin ba? Wala. Oh, bakit hindi pwedeng maghanap bukas? May taping ako bukas. Ano? Magte-taping ka pa? Oo. Sayang din ang kikitain, no? Iba ka? Ano? Wala. Hindi ka naman magte-taping bukas, di ba? Hindi. O, mabuti naman. Bakit? Ikaw na muna mag-ikot para hanapin si Brent. Bahala ka na nga. Hindi ko na alam sa'yo. Hoy! Saan ka pupunta? Hanapin mo si Brent, ha? Balitaan mo na lang ako. Papadudot 5 araw na akong hindi umuuwi, si nanay ay hinahanap-hanap naman ako. Pero hinahanap niya ako kay Tito Rog. Kung nakita na daw ba ako. Kasi busy siya sa nagkasunod-sunod na mga tapings niya. Si Tito Rog naman na hindi din nagtitiping ay sinasabing hindi pa ako nakikita. Pero nagiba ang ihip ng hangin noong ika-6 na araw na wala pa din ako. Dito pa lang nagumpisang totoong mag-alala si nanay kasi nag-iiyak na daw ito. 6 na araw bago na-realize ni nanay na delayed reaction siya. Si Tito Rog naman nang malaman nga na nag-iiyak na daw si nanay ay nag-alala na rin. Kaya pipilitin niyang gumawa ng paraan para mapauwi na ako. Papadudot nakita po ako ni Tito Rog kung papaano po ay mamaya ko na sasabihin. Kinausap niya ako ng masinsinan tungkol nga sa kalagayan ng nanay ko noon. Nung una ay ayaw kong maniwala. Kasi naman po papadudot ay 6 na araw na ay saka pa lang siya nag-alala. Naisip ko noon na ayos naman pala na wala ako kasi wala nang ibang nangyari. Masaya pa din sa taping si nanay. Ayun naman yon sa mga kasama niyang umi-extra. Pabida pa din daw si nanay. At hindi nagpapatalo sa achievements ng iba pagdating sa pag-i-extra. Pinakiusap lang talaga ni Tito Rog na umuwi ako kaya po ako umuwi kinabukasan. Eksaktong 1 linggo ay sinamahan ako ni Tito Rog pa uwi sa amin. Doon ko nakita si nanay na kahit mag-isa sa bahay ay umiiyak. Nay? Brent! Halika nga rito. Yakapin mo nga ang nanay.
Tahan na, ayun na ang anak mo. Nay, sorry po. Ano ba nangyari sa'yo? Nag-isip-isip lang po ako. Nag-isip ka? 1 linggo? Sorry po talaga, Nay. Pasensya na rin po kung natagalan ako mag-isip-isip. Palibhasa, sarili mo lang ang iniisip mo. Vera, nandyan na ang anak mo. Huwag mo nang pagalitan. Anong wag pagalitan? Ang laki ng damage na ginawa niya. Ano? Nay, Tumigil ka! Ang dami mong sinayang. Ano bang sinasabi mo? May malaking role na naman sana para sa kanya pero dahil wala siya, naghanap na ng iba yung caster. Vera? Nay, kaya kayo umiiyak? Kaya kayo nag-aalala kasi may role na para sa akin na hindi ko nakuha? Natural! Hindi kayo umiiyak kasi nag-aalala kayo sa akin? Nag-aalala ako. Paano kung hindi ka nakunin uli? Pagkakataon mo na makilala, sinasayang mo? Nay! Ewan ko sa'yo! Ang tanda-tanda mo na maglalayas ka pa! Vera, ano bang nangyayari sa'yo? Huwag ka makialam rito! Ako ang nagdala sa kanya dito. O anong gagawin ko anak ko naman yan? Hindi ko na alam kung anong iisipin sa'yo, Vera. Hoy, Rogelio! Huwag mo nang dagdagan ang inis ko! Respetuhin mo naman ang anak mo. Aba, sino ka para turuan ako ng respeto? Anak ko yan! Parang hindi eh. Palibhasa kasi hindi ka nagkaanak, kaya pati ang anak ko pinakikialaman mo. Sobra na yan, Vera. Totoo naman Alis na ako. Sasama ako, Tito. Anong sasama? Pumirmi ka rito sa bahay. Tatanungin ko yung mga supplier kung may kailangan pa na maglilinya. Nay, ano ba naman kayo? Ano ba naman ako? Ginagawa ko to para sa kabutihan mo. Sa kabutihan ko o sa kaligayahan nyo? Ayoko pong mag-extra. May iba po akong gustong gawin. Hindi ko minamasama yung pagiging extra pero iba yung pangarap ko. Paano ang pangarap ko? Nagagawa nyo naman yung gusto nyo, di ba? Hindi ko naman kayo pinipigilan sa pag-extra eh. Tigilan na natin tong usapan na to. Sumunod ka sa akin. Ewan ko na, Nay. Kaya kami nandito ni Tito Rog kasi naawa kami nung malaman namin na umiiyak ka. Nag-alala kami sa'yo. Sana pala hindi na lang ako umalis sa bahay ni na Tito Rog kung ganito lang din yung dadatnan ko rito. Ano? Ibig mo sabihin nandun ka lang sa bahay nitong Rogelio na to? Kesa magpunta siya sa kung saan, sinabi ko na lang na sa bahay na siya magpalipas ng sama ng loob. Siraulo ka talagang Rogelio ka eh. Pinabayaan mo ako maghanap ng ilang araw, nasa bahay mo lang pala ang anak ko. Naghanap, Vera? Hindi ka naman naghanap. Pinahanap mo lang siya sa At akin. nasa inyo lang pala tapos lolokohin mo kung hahanapin mo? Kung noon pa lang nagkausap tayo, nakita ko na nag-aalala ka. Siguro noon pa lang kinausap ko na si Brent para umuwi. Siraulo ka pala talaga eh. Pwede kitang idemanda ng kidnapping. Nay, nasa tamang edad na ako para magdesisyon. Tsaka ako yung lumapit kay Tito Rog. Ako yung nakiusap sa kanya na doon muna ako sa bahay niya tumira. Kidnapping pa rin yon. Eh kung ikaw ang i-report ko ng child neglect, Anong neglect ang sinasabi mo? Lahat ng mabuti para sa anak ko ang iniisip ko. mabuti lang sa sarili mo. Hindi mo iniisip ang damdamin ng anak mo. Hindi mo pinakikinggan ang gusto niya para sa sarili niya. Ako ang magdedesisyon para sa anak ko at hindi ikaw. Kasi wala kang anak. Nay, ano ba kayo? O bakit? Totoo naman. Tara na nga, Tito. Umalis na tayo rito. Sige! Pag umalis ka, huwag ka nang babalik ha? Halika na, Tito. Ganon? Sige, magkampihan kayo! Magsama kayo! Wala na akong pakialam sa inyo! Mga padudot, hindi kami makapaniwala ni Tito Rog sa mga inasal ni nanay noong araw na yon. Para siyang wala sa kanyang sarili at parang wala na kaming halaga sa kanya. Kahit kay Tito Rog lang ako nakikitira noon ay hindi talaga nagbago ang isip ni nanay para ayusin ang lahat at puntahan ako at kausapin. Walang nagbago kay nanay. Ang tanging nagbago lang ay wala na siyang kinukulit para sumama sa kanya sa mga tapings. Pero ang pagtitiping niya ay tuloy pa din. May panahon na medyo dumalang ang paglabas ni nanay, siguro ay dahil na din sa dami ng inaway niya. Nag-iikot siya sa mga talent caster, coordinators, caretakers at supplier. Pero para siyang binoykot, lahat sila ay sinasabi na puno na ang mga listahan nila. Kahit ang isang supplier na inaaway niya noon ng sobra ay nilapitan niya din. Nakikipagbati siya pero matigas ang supplier dahil sa tindi ng away nila.
galit pa din sa kanya kaya kung ano-anong mga masasakit na salita ang nadinig ni nanay. Si nanay naman imbes na magpakumbaba ay pumatol pa din. Siniraan niya ang supplier sa ibang mga extra na nandoon pero walang nakikinig sa kanya. Napahiya lang si nanay sa ginawa niya o kung napahiya man talaga siya. Pauwi na si nanay nang makasalubong niya ako kasama si Luan, ang anak ng isa sa mga sinugod niya dati para awayin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, inulit lang ni nanay ang ginawa niya. Ayaw niya si Luan para sa akin dahil extra lang din ito at walang maitutulong sa pag-angat ko. Yun ang nasa isip ni nanay. Sinugod niya kami at pinagsisigawan si Luan dahil nga sa matapang din si Luan ay lumaban din ito ng palitan ng salita. Hindi ko alam ang gagawin ko, Papa Dudut, ayaw paawat ni Luan kaya si nanay na lang ang pinakiusapan ko. Pero mas lalo pa itong nagalit na kesyo mas kinakampihan ko daw si Luan kesa sa kanya. Lalong nagwala si nanay mas tumindi ang lakas ng boses pati ang mga sinasabi niya. Dumating si Tito Rog at tumulong na mag-awat. Ako ang umawat kay Luan at si Tito Rog naman ay si nanay ang inaawat. Pero habang inaawat ay lalo silang nagliliyab sa galit. Hindi naman sila nagpapang-abot pero hindi na maganda ang mga salitang nabibitawan nila sa isa't isa. Papa Dudut, mas nag-escalate pa ang away ng pasugod na darating ang nanay ni Luan. Kasama pa nito ang iba pang mga talent supplier na nakaaway din ni nanay. Kaya ayon, imbes na umawat ay sinulsuran pa nila ang nanay ni Luan para maggalit kay nanay. Hindi na sila maaawat kaya si Tito Rog ay binitbit na si nanay palayo sa mga kaaway niya habang ako ay naiwan. Pero nang makalayo sila nanay ay tumahimik na din si Luan. Akala ko ay okay na pero nagulat ako nang sabihin ni Luan na maghihiwalay na kami. Papa Dudut, umaga noong sinagot niya ako, wala pang tanghali ay nagkahiwalay na kami kaagad. Hindi niya daw kaya kung ganon ang nanay ko. Siyempre sumigunda pa ang nanay niya at pinagtabuyan na ako. Napakasakit po ng mga nangyari, Papa Dudut. Ibaba mo nga ako! Sandali! Bastos ka talaga, Rogelio ka! Aray! Dapat lang yan sa'yo! Bakit mo ko kinalmot? Bastos ka kasi! Ako pa ang bastos. Ikaw ang nakikipag-away sa kalye. Ano ba pakialam mo? Wala. Wala pala eh! Bakit ka nangihimasok sa buhay namin? Naaawa lang ako. Hindi ko kailangan ng awa mo! Hindi ako sa'yo naaawa. Sa anak mo. Pakialamero ka kasi! Hindi mo man lang binigyan ng kahihiyan ng anak mo. Bakit akong pagsasabihan mo? Pagsabihan mo yung mga yon, nagtulong-tulong pa sila. Akala nila hindi ko sila kaya? Ano? Bakit ka nandito? Vera! Huwag kang makialam dito! Ikaw, Brent! Bakit hindi ka sumama doon sa mga patay-gutom na yon? Total sila naman ang kinakampihan mo! Wala po akong kinakampihan, Nay. Sinungaling ka! Palibhasa! Yang ugali mo nakuha mo sa tatay mong sira din ang ulo! Vera, sobra na yan. Sinabi huwag ka makialam dito eh! Nay, ano po bang nangyayari sa inyo? Dahil lang sa pag-extra, nagkakaganyan kayo? Lang? Nilalang mo lang ang pagiging extra? Tandaan mo, ang pag-extra ko ang bumuhay sa'yo! Ang pag-extra ko ang nagpaaral sa'yo! Nay, hindi ko po nakakalimutan yun. Sa totoo lang, ipinagpapasalamat ko nga eh. Pero hindi rin naman po maganda na ipagpilitan nyo sa akin yung gusto nyo. Bakit hindi? Para kanino ba ang kagustuhan ko? Nay, kung ano man yung gusto nyong gawin, nire-respeto ko yun. Pasensya na po kung nakapagsalita ako ng hindi maganda tungkol sa pagiging extra. Pero Nay, respetuhin nyo rin naman po na may iba akong gustong gawin. Sino gusto mo? Yung babae yun? Yung anak nung manunuba? Yun ba ang gusto mo? Hindi lang po yun, Nay, kundi pati sa buhay ko mismo. Yung gusto ko para sa sarili ko. Tsaka para lang alam nyo, Nay, kaninang umaga, opisyal na naging kami ni Luan. Pero pagkatapos ko kayong makita na nag-aaway, yung relasyon naming dalawa, tinapos ko na. O anong gagawin ko? Iiyak ba ako? Nay, tsaka na lang po tayo mag-usap. Papasok na ako sa kwarto ko. Tito Rog, excuse po. Maiwan ko na po kayo.
Kinausap pa kita! Hayaan mo na muna yung bata. Hindi siya bata! Nakakaintindi na siya! Paano niya maiintindihan yung ginagawa mo? Maski sino hindi maiintindihan yan. Anak mo pa kaya? Pwes, hindi ko siya anak! Ano ba yung sinasabi mo, Vera? Total wala na siyang pakialam sa mga pangarap ko para sa amin eh. Eh di kalimutan niya na rin na nanay niya ako. Darating ka talaga sa ganyang pag-iisip? Sinabi ko na nga sa'yo, hindi mo ako maiintindihan kasi wala ka namang anak. Oo na, wala na. Pero alam ko kung paano ingatan ng damdamin ng iba. Anak ko man o hindi. Ewan, ang dami mong drama! Bahala ka na nga sa buhay mo. Mabuti pa nga, umalis ka na! Wala ka na nga naitutulong, nanggugulo ka pa! Tito Rog, Aalis na ako. Umalis ka na nga! Ang dami mo pang pasakalye! Tito, Ano yan? Bleach! Bakit mo hawak tong bote ng bleach? Friend! Ano nangyari sa'yo? Tito, Anong ginawa mo? Ininom mo yung bleach! Tito pa alam po. Brent! Huwag ka magsalita ng ganyan. Dadalhin kita sa ospital. Wag na po, Tito. Hayaan niyo na lang po ako. Hindi, bubuhatin kita. Tito, huli na po. Wag na po kayong magpagod. Nararamdaman ko na rin po. Hindi na po ako aabot. Hindi ko na po kaya. Huwag ka magsalita ng ganyan. Brent! Anak! Anak ko! Bakit mo ginawa yan? Patawarin mo ako, anak! Magbabago na ako! Hindi na kita pipilitin kung ayaw mo! Anak! Anak! Parang awa mo na! Mahal na mahal ko po kayo. Anak! Papadudot nag-iyakan sina Nanay at Tito Rog sa mga nakita nila nung malaman nilang ininom ko ang isang bote ng bleach. Si Nanay ay nagmamakaawa pa na hindi na ako pipilitin sa ayaw ko. Magbabago na daw siya, mabuhay lamang ako. Si Tito naman ay pilit ng pilit na bubuhatin ako pero ayoko talaga. Kahit na binubuhat pa niya ako ay nagpapabigat ako lalo. Humingi ako ng tubig at ikinuha ako ni Tito Rog at pagkainom ko ng tubig ay dahan-dahan akong tumayo at kitang-kita ko kung paano magtaka sina Nanay at Tito Rog. Dahil lang sa tubig ay parang lumakas na ako. Ilang sandali ay sumigaw ako ng cut. Nagulat pa silang dalawa. Saka ko tinanong kung ayos ba ang acting ko. Parang natulala silang dalawa sa mga nangyari at saka mapapapalakpak si Tito Rog. Pero si Nanay ay tatakbo palabas habang humahagulhol pa din. Susundan ko sana pero sabi ni Tito Rog ay siya na ang hahabol kaya hinayaan ko na lamang siya, papadudot. Vera! Veronica! Iwan mo na lang muna ako. Sandali! Bakit ba? Huminto ka muna. Pagod na ako. Sino may sabing habulin mo ako? Napagod na ako kanina kakabuhat sa'yo. Sinabi ko bang buhatin mo ako? Baka naman pwede ka makipag-usap ng maayos. Iwan mo na nga muna ako. Hindi. Pag-usapan natin to. Ngayon. Walang mangyayari. Kasi ayaw mong makinig. Makinig ka na muna. Nakita mo naman ang ginawa ng anak ko. Nagagalit ka? Hindi! Mabuti naman. Naiinis ako kung bakit niya nagawa yon. Hindi ba yun ang gusto mo? Yung umarte siya? Ayun, umarte na sa harap mo. Pero hindi sa ganong sitwasyon. Akala ko totoo. Natakot ka ba na mamamatay siya? Siyempre, anak ko yun. O bakit dati? Parang wala ka namang pakialam kung anong nararamdaman niya. Huwag mo na nga ako sumbatan. Mahal ka ng anak mo. Alam ko. Oh, bakit mo siya pinahihirapan? Bakit mo siya inihigpitan ng wala sa lugar? Oo na. Huwag mo na ipagdiktikan pa. Mag-usap kayo. Nahihiya ako. Mas maganda yan. Ibig sabihin, nagising ka na. Ano ba? Tinutulungan mo
mo ba ako o sinusumbatan? Sinasabi ko lang naman. Mapapatawad kaya ako ng anak ko? Anak mo yun. Alam ko, nakakainis ka naman tanungin eh. Anak mo yun. Mabuti ka namang tao, kaya ganun din siya. Pabuting tao? Matapos na mga nagawa ko? Naudyok ka lang naman ng mga pangarap mo. Kung magsisisi ka, mapapatawad ka na ng Diyos. Hiyang-hiya ako. Yang hiya mo ang magiging sagabal na naman para sa pagbabago. Kaya alisin mo yung hiya at harapin ang dapat harapin. Tama ka. Nay! Anak! Nay, sorry po. Anak, patawarin mo ko. Madami ako nagawang mali sa'yo. Hindi ko sinasadya mga ngayon. Mataas ang pangarap ko. Nung nagising ako, yung pangarap pala na yun hindi para sa'yo kundi para sa sarili ko. Pasensya ka na sa mga pamimilit ko sa'yo. Pasensya ka na sa mga nasabi ko. Kalimutan na po natin lahat ng mga nangyari. Salamat, anak. Salamat sa pag-intindi. Ako ang nanay mo pero mas nakakaintindi ka pa kaysa sa akin. Ang ibig sabihin lang nun, Nay, mahal na mahal ko kayo. Hindi na kita pipilitin kung ayaw mo na mag-extra. Salamat, Nay. Pero ako tutuloy pa rin ako, ha? Pero Nay, hindi porke ayaw ko na mag-extra, kukontrahin ko na kayo ha. Siyempre, nakasupport pa rin ako sa inyo. Salamat, anak. Ayan, maayos na ang lahat. Salamat din po, Tito. Itong batang to, wala yun. Nay, Oh, wala po ba kayong sasabihin? ha? Saan? Sa mga nagawa ni Tito Rog para sa atin? Ah, yun ba? Oh, Nay, ano na? Go! Salamat, Rogelio, sa lahat na nagawa mo sa amin. Lalo na sa anak ko. Malaking bahagi ka ng paglaki niya. Sandali, naiiyak ako. Tigilan mo nga ako. Nung pina-acting ka dati sa taping, hindi ka nakaiyak. Kaya ka pinalitan. Iba naman yun. True to life to, no? Umuwi na nga tayo. Mamaya mag-away na naman kayo eh. Papadudot na gising na si nanay na wala sa dugo ko ang maging isang artista. Pero kahit na ganoon ay masaya na kami ni nanay mula noong araw na yon. Makalipas lang ang ilang buwan, pagka-graduate ko ay nakapagtrabaho na ako noon ng regular at nagsimula bilang trainee sa isang kumpanya sa Makati. Masaya naman ako sa trabaho ko kasi gusto ko at walang nagpilit sa akin. Papadudot hindi na kami nagkabalikan ni Luan nung nakipaghiwalay siya sa akin ay naisip ko din na hindi ko pala siya gusto kasi na-turn off ako sa kanya noong patulan niya si nanay at nakipagpalitan siya ng hindi magagandang salita. Kahit alam niyang mas matanda sa kanya ang kaaway niya at higit sa lahat ay nanay ko pa. Pero noong panahon na yon ay nagpatuloy pa din si nanay at si Tito Rog sa pag-e-extra. Gusto talaga ni nanay eh. Sinabi niya na may hinihintay lang daw siya bago siya magretiro sa pag-e-extra. Noong 2012 matapos mabigyan ng linya si nanay sa isang serye sa GMA Network, ay tumigil na siya sa pag-e-extra. Gusto lang pala ni nanay na magkaroon ng linya. Yun palang hinihintay niyang hudyat ng pagre-retiro niya. 2012 din po noong mag-decide sina nanay at Tito Rog na magpakasal na. Opo Papadudot, nabuo po ang pag-iibigan nila dahil sa lahat ng serye at pelikula na pinagsamahan nila ni Tito Rog. Kaya ayon, para silang childhood sweetheart na nagkatuluyan. Mula po noon ay sa isang bahay na sila nakatira. Ako naman po ay nakabukod pero wala pa din akong girlfriend noon. Masaya naman po ako kahit na ganoon. Sa taong pong ito ay 12 years anniversary na nila nanay at Tito Rog. Hindi na po sila nagkaanak. Masaya na sila sa nag-iisang anak nila at ako po yun. Pero kahit na hindi sila nagkaanak ay nagkaroon naman sila ng 4 na apo. Opo, happily married na din po ako. Binabantayan ko po si nanay at ang asawa ko. Kasi baka magbalik ang pangarap ni nanay o kaya ang asawa ko naman ang maging tulad ni nanay kasi nakikitaan ko po ang mga anak ko na nahihilig sa pag-arte. Salamat po Papadudot sa oras na ibinigay ninyo para sa aking kwento. Maraming salamat po sa Barangay Love Story sa pagtampok dito.
at sa pagkakataon na ibinigay ng Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Brent. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Forever.